unbox natin to guys. Ito yung prepaid Wi-Fi. Hindi siya fiber, kundi LTE based. So, LTE based, ibig sabihin, Wi-Fi. Ibig sabihin, wireless siya. Depende siya sa mobile signal sa lugar nyo. So, ito yung globe na mobile signal dependent. Aside dun sa, although prepaid Wi-Fi siya, ito is, ano siya, wireless. So, something to watch uh, whenever purchasing kasi yung pinaka-latest nila na services is fiber. Ito nga, pag ganito. So, ito yung device na check natin. Ito yung B312939. So, talagang 999 na lang. So, ito is one-time payment pero load basis pa rin. Tapos sa box, make sure na nakasealed po siya. So, yan. No? May sticker siya ng globe tapos ayan ah sarap talaga pag nagbabak bubukas ng bagong gadget. Kaya sa channel na to nagbubukas tayo ng palagi ng bagong gadget. So yan. After that, uh, you will see the device, the quick user guide. So dyan ah uh, modem internet connection. Tapos ah uh, quick start, another warranty certificate. So ito yung device. Ito yung uh, so naka-plastic pa siya, no? ASMR. Plastic. Okay. So, ito yung device. Napakaliit niya. May stand siya. So, tatayo siyang ganun. Ito rin, meron din siyang SIM card IMEI. Ito yung model na B312939. Okay. So, meron din siyang SIM card sa loob na naka, ano so sim card base po siya aside dun sa fiber so ito ay sim card base sa likod niyan yan yung PUK or yan yung pin 1 at pin 2 just in case makalimutan nyo so yan after niyan ito na lang ang watch inside the box a sticker I'm secure aside dito so ito meron siyang LAN cable So, ito yung LAN cable. Naka RG45. right? Kasi meron ning port dito. So, ito yung paslak nyo dito. Tusok nyo yan. Itong kabila is para sa PC nyo. Kaya ganoon kaya mag... Ano. Ito rin is yung mobile number. Uh, by the way guys, natanggap ko to. Uh, salamat sa sponsor. So, hindi naman sa libre. So, naglo-load pa rin tayo dito. So, ito yung mobile number natin. Pero, as per checking dito sa device, uh, expired na yung SIM sa loob. Kaya, kung sa mga expired na SIM, uh, pwede tayong pumunta don sa Globe Store para mag-request ng replacement. Free lang po yun. Kaya, kung meron kayong mga uh, ganitong device, tapos nag-expired, pwede siya. Actually, yung technique dito, since, ano siya, Globe, Ah, uh, pwede rin natin 'to kung namamahalan ka sa globe ng SIM, pwede natin palitan ng gomo. In which ganun yung ginagawa ng iba. Bumibili sila ng gomo SIM since gomo has no expiry. So yung 399, as long as hindi mo gagamitin 1 year, 'wag mo lang pa-expire yung SIM kasi 1 year lang yung SIM pag hindi mo niloadan mag-expire yung SIM. Kaya 'yun. Kasi ito iniiwan ko to sa sasakyan or for emergency kung matahi hindi ako sa bahay hindi ako naka-fiber walang fiber options tapos malapit ako sa town or sa lugar na may malakas na mobile signal uh, so yun maganda na rin to na pang-backup sa internet although yun nga questionable depende rin sa lugar nyo kung malakas ba yung mobile signal kasi ito is sim card based by the way ito may ano siya may seal diyan so since ano na to expired so tanggalin natin yung sticker so yan makikita yung sim so press nyo lang yung sim so yan yung ano nakatusok dito okay So, ano bang speed test dito? Since dito sa amin bahay, medyo maliit, ah, mahina yung mobile signal. Kaya hindi ko na iti to. Ah, uh, proven and tested naman na yung globe fiber ko is number one pa rin sa servisyo. So, itong carton is wala nang laman. So, pwede na natin itapon. So, yan yung ano natin, unboxing. So, kaparehang-pareha. No? So, two times faster, stronger daw na wifi signal. Tapos meron kang free 10 gigabit of internet. Okay? So, ganun lang. Uh, hope meron kayong natutunan sa video na to. So, kung meron kayong mga katanungan regarding this na CPE. By the way, meron siya power adapter. So, ito yon AC siya. Plug, no? So, yung ginawa ko sa bahay namin, uh, aside dito, meron rin tayong uh, 12 volts to 5 volts para Meron din kasing ganito, yung isang dulo, tapos isaksak nyo lang dun sa, sa cigarette ng sasakyan para meron kayong Wi-Fi sa sasakyan nyo. Ganun lang yung simple tips. So, meron kayong Wi-Fi sa sasakyan. So, anywhere, connected kayo. Kasi yung mobile signal ngayon, uh, pag mobile kasi yung ginagamit mo, especially yung cellphone, uh, medyo ma malakas yung battery. Pero ito is... Ano sya, LTE base, so Wi-Fi. So pwede niyo ma-share tong Wi-Fi na to sa mga kasamahan niyo na nagro-road trip. Okay? So yep, that's it and hope see you around, guys. Please do share and subscribe to this YouTube channel. Kasi marami na tayong ganito. Tapos kung meron kayong katanungan regarding dito, the next content is ano yung pwede natin ma-configure sa device na to. Okay? So, yan. Device. Alright. See around. This is the Huawei B312 939 na LTE prepaid WiFi. Globe at Home prepaid WiFi. Alright. So, ayan. Indicator ng power ng WiFi ng mobile signal. Kung naka 3 bars yan, ibig sabihin, maganda yung mobile signal. Ito naman, naka-turn on yung Wi-Fi. Okay? Ganun lang ka-simple yung device na to, pero malaking tulong siya. Kasi pag nagbiyahe ako ng malalayo, tapos gusto ko ng reliable na internet connectivity, pupunta lang ako doon sa bayan na merong cell site, magpalapit ako doon, tapos uh, turn on ko to, tapos pwede ko nang mag-upload yung mga content. Asay dito, depende rin yung speed nito kung gaano kalakas yung mobile signal doon sa lugar nyo. Kaya paulit-ulit kong sinasabi yan kasi maraming nagreklamo. Ang pangit naman ng globe na syempre pag malayo ka, pag hindi 3 bars yan, papangit talaga yung signal. Kasi uh, the more malayo ka sa cell site, mas mahina yung signal, mas maba mas mahirapan yung signal papunta doon sa cell site. Although mabalakas yung papapunta papunta sa sa iyo, pabalik pa ba Yun yung ano. Kaya for backup reason uh LTE at Globe at Home WiFi yung recommended natin. Okay, straightforward. See you guys around.